Ikawalong sopa ni Pangasinan Governor Amado Espino Jr. isinagawa. Libo-libong mga Pangasinense at mga bisita dumalo. Mga ipinagmamalaking proyekto ng Administrasyong Espino iniulat sa mga Pangasinense at issue ng umano'y black sand mining sa Pangasinan binigyang linaw sa sopa. Magandang araw Pangasinan, magandang araw buong mundo. Ako po si Roland Dumangay, narito na ang mga balita. Libo-libong mga Pangasinense at mga bisita ang dumalo sa ikawalong State of the Province Address ni Pangasinan Governor Amado Espino Jr. Narito ang pagtutok. Isang misa ang ginanap sa harap ng Kapitolyo ng Pangasinan bago pa man umpisahan ang State of the Province Address o SONA ngayong taon. Dinaluhan ito ng mga empleyado ng Kapitolyo at mga kawani ng iba't ibang sektor. Maging ang mga kawani sa iba't ibang bayan at maging sa mga barangay ay nakibahagi sa naturang aktibidad. Through him, with him, and in him, O God, Almighty Father, with the unity of the Holy Spirit. Matapos ang misa, agad nang binuksan ang ika-65 regular session ng Konseho. Since we do have all 14 members of the board present and we do have a perfect attendance, we do have a quorum and we are now ready to transact business. Dumalo lahat ng mga kinatawan ng Konseho. Naging matyaga naman ang bawat dumalo sa sopa upang makinig sa mga pahayag ng gobernador. Inihayag ni Governor Amado Espino Jr. ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa higit 7 taong panunungkulan sa probinsya. Ang mga opisyal na pahayag na ito ay malinaw at matibay na patunay ng ating mga programa sa pagpapalaganap ng kabuhayan, turismo, agrikultura at pag-asikaso sa support infrastructures at sa maiging pamalakad ng mga ospital, health at related social services dito sa Pangasinan ay nakakapagbigay tugon sa mga pangunahing pangailangan ng mga karaniwang pamilya dito sa ating lalawigan. Isa sa mga binigyang pansin na Espino ang mga programang pangkalusugan, infrastruktura at edukasyon. Umana ito ng palakpak mula sa mga dumalo. Asahan naman ay pagpapatuloy pa rin ng gobernador ang mga proyekto para sa probinsya sa huling taon niya bilang ama ng Pangasinan. Roland Dumangay, Pangasinan Watch. Mga proyektong nagawa ng Administrasyong Espino ay pinagmalaki kanina sa sopa. Isa sa kanyang binigyang pansin ang kalusugan ng mga mahihirap na Pangasinense. Tunghayan sa ulat ni Vanch Padilla. 16.5 buwan bago matapos ang ikatlong termino ni Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr., iniulat niya sa mamamayan ang kalagayan ng probinsya sa kanyang State of the Province Address o SOPA. Sa kanyang ulat na dinaluhan ng libo-libong katao mula sa iba't ibang panig ng probinsya, inilahad ng gobernador na isa sa katuparan ang mga nasimulan ng proyektong nakapaloob sa Public-Private Partnership Agreement o PPP na tulad ng pagtatayo ng isang government center sa Pangasinan. Hinikayat din ni Governor Espino ang mga kababayan, partikular ang mga kababaihan, may kapansanan at iba pang sektor na bumuo ng mga kooperatiba na makakatulong sa kanilang negosyo at kabuhayan. Kailangang isumiti ang kanilang mga proposal sa Pangasinan Credit and Surety Fund o PCSF upang mapahiram sila ng kapital o karagdagang suportang pinansyal. Kabilang sa mga tututukan pa ni Governor Espino sa kanyang nalalabing termino ay ang pagsugpo ng iligal na droga sa probinsya na tunay umanong salot ng lipunan. Kanya ding hinikayat ang lahat ng mga opisyal na tumulong na labanan ang problema sa iligal na droga upang maging drug-free ang lalawigan ng Pangasinan. Vanch Padilla, Pangasinan Watch. Maliban sa mga kaalyado ni Governor Amado Espino, may iba pang dumalo sa kanyang sopa. Kabilang na dito si ex-Congressman Mark Huangco. Ano naman kaya ang masasabi ng dating kongresista? Narito ang pagtutok. Dinayo ng mga opisyal mula sa iba't ibang barangay sa Pangasinan ang State of the Province Address ni Governor Amado Espino Jr. Maging ang mga kawani ng iba't ibang sangay ng gobyerno sa probinsya para tunghayan ang pag-uulat ng ama ng lalawigan sa mga proyekto at mga programa para sa mga Pangasinense. Sa kabila ng matindi at walang tigil na pagbabatikos sa pagpapahirap ng ilan dyan na laging inuuna ang pansariling kapakanan, nahihirang pa rin ng ating lalawigan bilang Region 1 Best Performing Province in Local Governance Regional Hall of Famer
sa 6 na larangan ng local governance. Naging mainit ang pagtanggap ng mga dumalo sa naturang pagtitipon. Libo-libong katao ang dumalo, maging ang ilang grupo na hindi kaalyado na Espino. Isa sa mga naging panauhin si ex-Congressman Mark Juanco. Sinagot ni Juanco ang umano'y patutsyada ng gobernador kaugnay ng black sand mining. Wala po akong kinalaman dyan sa mga news article na yan. Categorically, sinasabi ko po, wala po akong kinalaman sa mga news article na yan tungkol sa black sand. Never po ako nakapunta ron. Kaya po yung insinuation na may ex-congressman, parang tailor-made po para maging black propaganda laban sa akin. Hindi ko po never ko po nakita yung tao yun. Sa buong buhay ko yung tao yun. Hindi ko po na-meet yun. Mariin namang itinanggi ng gobernador na may nangyayaring pagmimina ng black sand sa lalawigan ng Pangasinan. Aniya, ang itinayong bakod sa bahaging Malimpok, Estansa, Sabangan sa Lingayen ay isang ecotourism zone project. Maging ang mga dating umano'y nagrereklamo sa naturang proyekto ay sumang-ayon na rin sa proyekto ng probinsya. Seryosohin po namin ito, kami mga asosasyon ng Aromas, yung katotohanan po ang papalabas namin. Base po sa katotohanan, kasi ang katotohanan ay hindi po magagapi ng mga kasinungalingan. Roland Umangay, Pangasinan Watch. Samantala, muling binuhay ang isyu ng umano'y black sand mining sa Pangasinan. Binigyang linaw naman ito ng gobernador ng lalawigan sa kanyang isinagawang SOPA. Ang pagtutok ni Vaj Padilla. Kapansin-pansin sa State of the Province Address o SOPA ni Governor Amado T. Espino Jr. ang pagkakabanggit sa isang pahayagan na umano'y pagbabakod ng ecotourism zone upang hindi makita ng mga tao ang pagmimina ng black sand sa lugar. Sa magkasunod na araw ng Biyernes at Sabado, nitong nakaraang linggo lamang, ang tapang ng mga sikmura na nagpalabas na naman ng tahasang mga kasinungalingan ang isang malaking pahayagan ang mga mapanirang tao. Ginamit nila ang isang complainant ng balita ko ay may diferensya sa ulo upang gumawa ng bagong sumbong sa Department of Energy and Natural Resources at sinasabing dapat ibain ang nakatayong putol-putol daw na pader sa ating ecotourism zone. Ito ay 2 ulit na pinabulaanan ng gobernador at pinatunayan ng grupong Aromas o Aromo Sambayanan Ko. Bukod sa nag-iisang nagpagamit pa, lahat ng mga ibang complainants na nagsabing wala na silang tutol pa dahil nagbigay na ng ECC o Environmental Clearance Certificate ang DNR para sa ating golf course at tourism project doon po sa lugar na yun. Isa sa mga ipinupukol na issue sa provincial government ang black sand mining na paulit-ulit namang pinabubulaanan dahil ayon mismo sa presidente ng Aromas na silang complainant sa nasabing kaso ay matagal nang wala at ang nangyaring paghuhukay sa ecotourism zone ay upang bigyang daan ang isang international golf course project. Kailangan umanong alisin ang magnetite sand para matamnan ng turf grass ang lugar na siyang kailangan sa nasabing golf course. Kung maririnig nyo lang yung mga taong barangay ng Sabangan, Estansa, Malimpok, excited na silang simulan ng ecotourism. Kasi ang ecotourism, isa yan sa magpapaunlad sa atin, lalong-lalo na sa bayan ng lalawigan, sa lalawigan ng Pangasinan, lalong-lalo na sa town of Lingayen. Ang source umano ng maling ulat ay isang nagngangalang Rolando Rhea na itiniwalag na sa Aromas na siyang nagpapagamit sa mga reporter upang tuluyang sirain ang provincial government ukol sa nasabing issue. Nakakasiguro po ako, lahat ng inilathala ni Yoli Sotelo puro kasinungalingan at yan po ay troubleshooters. Ginagamit lang po siya ng mataas na politika. Vaj Padilla, Pangasinan Watch. Ano naman kaya ang masasabi ng mga ordinaryong Pangasinense sa naging ulat ng gobernador? Ating tunghayan sa pagtutok ni Louie de la Vega. Isinasaad sa Local Government Code of 1991 ang mandato na taunang pag-ulat sa bayan ng gobernador ukol sa kalagayan ng lalawigan. Sa ikawalong State of the Province Address o SOPA ay iniulat ng tumatayong ama ng lalawigan na si Amado Espino Jr. ang panukala ng kanyang tungkulin, mga naisakatuparang programa at proyekto,
mga pambabatikos at mga patakaran ng panlalawigang administrasyon sa bagong taon ng kalendaryo at sa nalalabi nitong termino. Una nang kinundena ni Espino ang paulit-ulit na ipinupukol sa kanyang issue na black sand mining. Pinatunayan ito ng ilang demandante na sa pangunguna ni Vicente Oliquino na matapang na humarap sa madla upang ipahayag na pawang propaganda lamang ang mga paninira. Pinuno ng mga nagsipagdalo mula sa iba't ibang panig ng probinsya ang Lingayen Capitol Grounds. Nariyan ang mga kawani ng LGUs, mga guro, estudyante, senior citizens at mga sibilyan na may pakialam at nais pakinggan ang ulat ng gobernador. Hiningin ng Pangasinan Watch ang opinyon ng taong bayan. Napakaganda ng report. Saka maganda naman ang trabaho niya. Ginawa niya dito sa Pangasinan. Kaya kami, alam ko na yun. Iulit kami sa kanya. Ay, kanina, yung sinabi ni Pangasinan ay not for sale at dapat pangalagaan natin dahil yun talagang pamana sa ating mga anak ng ating mga anak sa mga susunod pang henerasyon. So, maganda yun talaga, nakaka-inspire si Go. Nagustuhan ko doon yung pagbibigay niya serbisyo sa binibigyan niya yung para sa medical na-improve yun, na lalong nagpapaganda sa kanyang rating para sa akin kasi doon sa masa yun marami ang mahihirap na nangangailangan ng kaya ng mga mayayaman. Ang sa akin naman laging about the performance, about the work at kung gaano karami ang natutulungan sa ating mga kababayan. And mula naman po sa ulat ng ating gobernador, nakikita natin na marami naman po tayong kababayan dito po sa lalawigan ng Pangasinan ang natutulungan. At sa akin po, it's more than enough. So with that, I am satisfied with the report of the government, hoping that for the coming years, mas umunlad pa ang Pangasinan. Louis de la Vega, Pangasinan Watch. Silipin naman natin ang mga agaw eksenang kasuotan ng mga dumalo sa sopa. Yan ang tinutukan ni Louis de la Vega. Naging agaw pansin ang kasuotan ng mga nagsipagdalo sa ika-8 State of the Province Address o sopa ng ama ng lalawigan na si Amado Espino Jr. Nagmistulang fashion arena ang Lingayen Capitol Grounds nang magpasik laban sa Barot Saya ang mga kababaihan, suot ang kani-kanilang sariling bersyon nito. May pinya na ibinalabal sa bewang na parang scarf at mayroon din namang abot hanggang sahig ang saya. May mga mag-amiga ring terno at nag-usap. Iba't ibang disenyo at materyales. Dilaw ang lutang na kulay umaayon sa kamaharlikaan ng Capitol Building. Hindi rin nagpatalo ang Pangasinan First Lady na si Madam Priscilla Espino sa royal blue number nito na pinagarbo pa ng two-tone beaded necklace. Humarap ding makikisig ang mga kalalakihan sa kani-kanilang barong Tagalog. At standout ang gobernador sa kanyang pinya juicy habang kumakaway at humahalik sa mga constituents sa courtesy call. Louis de la Vega, Pangasinan Watch. Yan ang kabuuan ng mga balita sa Pangasinan na hatid ng Pangasinan Watch. Para sa mga katanungan at suwestyon, i-follow kami sa Facebook, Twitter at Instagram account. Ako po si Roland Tumangay, magandang araw.